Rest in peace sa bayani ng ating bayan na Winston Ragos. Siya po ay isa pong sundalo nakipaglaban po sa Marami. Sir, maraming salamat po sa inyong serbisyo. At nakakalungkot nga po na nangyari nga po ang hindi inaasahan kahapon po. Sana po ay magsilbing leksyon po at meron po tayong matutunan sa pangyayari po kahapon sa Quezon City. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Sa mga baguhan pa po sa ating channel ngayon, ang ating show po ay patungkol po sa iba't ibang mga balita, pinakabago, pinakasariwa at pinakamainit po ng mga controversies po sa loob at labas po ng bansang Pilipinas. At sa ating pong episode ngayon, ito po ang ating magiging feature po sa nangyari nga po na hindi po natin kagustuhan na pangyayari sa Quezon City. So makikita nyo nga po dito sa screen natin, ito yung screenshot lamang po ng nangyari kahapon dahil hindi natin pwedeng ipakita yung video for copyright reasons. Pero nagkaroon po ng isa pong tensyon sa isang lugar po sa Quezon City at yun po ating tatalakayin ngayon at ipapakita ko po sa inyo muna syempre ang latest po na updates po mula po sa GMA News. At sinasabi nga po ng PNP na ang police nga po na bumarel sa Army veteran po na si Ragos ay gumawa lamang ng judgment call. So, sabi po dito, shooting the retired military personnel which resulted in his death was a judgment call that Police Master Sergeant Florendo had to make given the situation, the Philippine National Police said. Florendo shot Winston Ragos in Barangay Pasong Putik, Quezon City after the victim allegedly tried to pull out a weapon. Much as we do not want to hastily pass judgment and allow investigators the free hand to look into all angles, we can only presume regularity in the actions of the PNP personnel involved while performing their duty, PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banak said in a statement. Police Master Sergeant Florendo was the only person in the best position to make that judgment call, better than any observer, viewer, and opinionated analyst with 2020 hindsight. So I think, mga ka-youth, importante yung na-stress out dito ni spokesperson Banak na 2020 hindsight. I think this is a very, very good phrasing ng kanyang sinabi. Dahil napakadali pong quote-unquote mag-analisa ng ating mga ka-FB na mga police analyst patungkol po sa pangyayari dahil nangyari na. Napakadali po pa. If ikaw, if ako, if tayo nasa sitwasyon na yon, ano po kaya ang posible nating gawin bilang isang police officer with the knowledge that we know from rules of engagement? Kasi ang dami po sa Facebook, sa totoo lang po, napakagaling pong magsalita. Meron pa nga pong nagsishare minsan ng video na merong lalaki na may kutsilyo sa Thailand na ginawa ng police, niyakap yata or something, kinausap tapos niyakap. Well, good for him, for that police person na hindi siya inatake ng tao na nadala niya sa pakiusap. Pero mga ka-youth, may mga tao po na iba po ang takbo po ng kanilang iniisip. At may mga tao po talaga na violence po ang pwedeng gawin sa hindi lamang sa kanyang sarili, hindi lamang sa police officer na nasa harap niya, pwede rin po kasing gumawa ng kalokohan at violence po sa mga tao na nasa paligid. Lalong-lalo na po kapag siya po ay meron pong weapons ng posibleng baril, posibleng granada, bomba at iba pa. So para sa akin po, apektado po talaga ako nito given that marami po ako mga Facebook friends na nakakalungkot. They sound like they know what they're talking about. Personally, well, for just some backgrounds po, meron po akong mga relatives po sa police, sa PNP. Meron din po akong mga tito sa both sides po ng mga sundalo din po. Personally po, ako po ay nag-aral po ng batas. At sabihin na lang po natin na hindi po ako mahina sa criminal law at isa po sa mga paboritong subject ko po ang revised penal code. Now, gusto ko pong lagyan ng liwanag ang nangyari dahil kinakailangan nating maintindihan na ang ganito pong sitwasyon ay hindi po ito kagaya ng napapanood natin sa pelikula. Pag-aralan natin yung concepts ng double tap. Pag-aralan natin yung concept ng shooting the center mass. Pag-aralan natin yung konsepto na judgment call ng isang law enforcer kapag
mayroong threat at sa kanyang reasonable na pag-iisip ng panahon na yon, yun ang pinaka-reasonable na force na pwede mong gamitin upang mahinto ang threat. Yan po kasi ang pinaka-importante sa mga ganong sitwasyon. So paano ba yon yung rules of engagement na sinasabi natin? So tingnan natin dito mga ka-U3, napanood ko po yung video. So sinasabi po ng ating kapulisan na kinakailangan siyang dumapa. Okay? Sa video po actually, sa mga nakapanood po, nakatalikod po siya sa umpisa, tinaas niya po yung dalawang kamay niya. Okay? Wala pong nangyaring paghulog ng kanyang bag or tinapon niya yung kanyang bag o ang kanyang sandata bago ang nasabing pagbaril sa kanya. Walang nangyaring ganun. In fact, makikita niyo sa screen natin ngayon, ito po ay isang screen capture. This is the split second po na kung saan kinakailangang gumawa ng police po, ng law enforcer natin ng desisyon. Ang tao sa kanyang sling bag, mayroon siyang kinukuhang isang bagay. Hindi po natin maklaro sa video, pero according po sa kanila pong investigasyon, ito po ay isang sandata. Hindi po normal yun na hindi po normal sa isang tao ang manlaban sa police ng ganito pong action. Hindi po yan, that kind of action will not save your life, mga ka-U3. Kaya gusto kong i-share sa inyo etong post po ni Fiscal Darwin Cañete, isa sa mga Facebook friends po natin. Sabi niya dito, okay, when you are ordered to lie down by a police officer with a weapon drawn, ibig sabihin yung police meron ng weapon, nakalabas na yung weapon niya. Pag sinabi sa'yo na dapa, you have to follow that. Hindi yan ang panahon, sabi ni Fiscal Darwin Cañete, na maglarong bilang lawyer and gamble with your life. You comply. There is time enough to sort out the legalities when tempers have cooled and no finger is on the trigger. Okay. This is not to say who is right or wrong, but who lives to tell about the incident. Remember that the basic rule is that one would rather face punishment for a wrong call than get shot and die. So yun, masyadong maliwanag po yun. Ang atin pong mga kapulisan po ay binigyan po ng authority ng ating batas na magpatupad po. Pag sinasabi pong walang threat, walang violence sa lockdown, kinakailangan nating sundin yun. Sa mga reports po, kung di po ako nagkakamali, sinabihan nila si Mr. Ragos na, Sir, kinakailangan mong umuwi kung kinakailangan mong umalis. Pero, according sa news, ito na pakinggan ko po sa GMA News kagabi, sinabi daw po ni Mr. Ragos na masama yung tingin sa kanya ng mga pulis. So, anong dapat gawin? So, dahil hindi siya naniniwala, kinakailangan siyang arestuhin. Kinakailangan siyang i-neutralize. Kinakailangan siyang patigilin sa kanyang disobedience. Hindi siya nag-comply. Nakatalikod, humarap. So tingnan natin mga ka-youth, para sa mas detalyadong information, tayo ay maswerte po na nakakuha po tayo ng actual po na memorandum po kahapon. Ito actual document po to ng PNP. Maraming salamat po sa mga friends natin na nag-PM po sa Usap Usap University Facebook page. Sinasabi dito, okay, what shooting incident that resulted to the death of male suspect? When, at about 2:30 p.m., April 21st kahapon, in front of Janelle's Silog along Maligaya Drive, corner Sampaguita Street, Barangay Pasong Putik, Quezon City. Who? Winston Ragos E. Aquino, 34 years old. Okay? Male arrested, retired AFP personnel, college level, and presently residing at number 65, Sampaguita Street, Barangay Pasong Putik, Quezon City. So, merong 5 na nagresponde. At sa video po, ang nakita natin, isang tao lamang po ang nakapag-draw ng kanyang baril. Yun nga po si Police Master Sergeant Florendo. So, why and how? At about 2:15 p.m. this date, duty STOCP SSG Marvin Serioso received a cell phone call from Police Master Sergeant Daniel Florendo requesting for police backup regarding one male person with a sling bag allegedly armed with a handgun. So, according sa initial investigation, it was disclosed na they were manning yung ng HPG, they were manning quarantine control point along Maligaya Drive in front of 7-Eleven convenience store, Barangay Pasong Putik, this city, when suspect approached the police trainees Arnel Fontillas Jr.
and Joy Flaviano saying, "Ang sama ng tingin mo, anong problema mo?" And he immediately informed to Police Master Sergeant Florendo, FTO. So according din sa mga investigations nila so far, it was disclosed that around 2:30 p.m., Florendo checked the suspect who was carrying sling bag with handgun. He warned the suspect to put his hands up, but the former attempted to pull out his firearm inside his sling bag, hence, in imminent danger. Ayun. Police Master Sergeant Florendo delivered 2 shots to the suspect to subdue him and sustained 2 gunshot wounds in his body. Okay. They recovered 1 sling bag which contains 1 caliber 38 revolver Smith & Wesson without serial number loaded of 4 cartridges, 1 wallet with assorted IDs, land bank ATM, video ATM. The arrest of suspect was rushed to Commonwealth Hospital for medical treatment by attending physician Noli Real. Arresting police officer Florendo turned over his issued firearm 1 caliber 9mm with magazine loaded of 13 pieces of ammunition cartridge to investigators. During ocular investigation, recovered 1 fired cartridge of caliber 9mm in the crime scene. However, at about 5:57 p.m. of the same date, suspect was declared dead by Noli Real. Okay, so yun po ang point by point po na initial po na nasabi sa memorandum po ng ating kapulisan. May ibang nag-share sa Facebook na, hindi yun reasonable kasi it's more than 1. Dapat isa lang, isang shot lang dapat yun. First of all, sa totoo lang po, yung mga taong yun po, kinakailangan nilang manood po ng mga police po, ng mga procedure po sa internet. Lalong-lalo na po, I highly recommend active self-protection. So give John, some shout-outs ng active self-protection. Ako po, fan po ako ng show na yan, matagal na sa YouTube. And doon malalaman natin na you have to shoot the center mass of the person. Sa totoo lang po, you may be surprised, really. Akala nyo sa pelikula, isang bala lang, pwede nang maneutralize yung tao na hindi na siya titigan, hindi na siya tatakbo, hindi na siya makakalaban. Sa totoo lang po, isang baril is not enough for others. Sa totoo lang. So, kinakailangan double tap yan. And if for some other reasonable circumstances, even more than that. Dahil po, ang lakas po ng katawan actually, depende po yan sa tao, pero may mga tao po actually na kaya pong parang wala lang sa kanila yung mga, especially medyo mga bulkier na mga tao. So, what's the point here? Shooting the center mass is way easier kasi barilin mo yung sabi nila, barilin mo yung paa, barilin mo yung kamay. That is very easy to say. Kung sa mga fans po ng U3 at sa mga nakakapanood po nito, na posible po ay wala pong experience sa paghawak po ng baril, I highly recommend you try. It's not that easy. Akala niyo po madali lang pong mag-target ng leg, which is like say, kahit sabihin mo na 2-3 meters away, hindi po madali. Sa totoo lang po. Kaya po sa mga police, center mass po talaga ng body ang kinakailangang barilin. Now, on the issue of warning shot, kasi naririnig natin actually sa video, ba't hindi kayo nag-warning shot? Yun yung sabi nung isang babae na, hindi ko alam kung family member ba yun or mga witness lamang o osisero lamang. Sabi, ba't hindi kayo nag-warning shot? Well, first of all, hindi po madaling mag-warning shot dahil po posible po na tumama, mag-ricochet yung bala at baka tama po ng iba pang mga tao sa ligaw na bala. Hindi po ganun din kadali. At sa palagay niyo po ba, makaka-warning shot ka na split second, humarap siya at kumuha sa kanyang bag ng kanyang baril? Makakapag-warning shot ka, kung tinamaan yung police. So, kinakailangan niyo po syempre protektahan yung kanyang sarili. Kaya ako po, I am siding with the police. Para sa akin, I highly respect the procedure. Pwede nating sabihing police brutality yon, excessive use ng force yun kung nakatalikod yung tao at nakataas yung kanyang dalawang kamay. Pero hindi po ganun nangyari. Nagpakita po ang tao po, ang civilian, unfortunately, bayani po siya, lumaban po siya sa atin para po sa Marami, pero sa kanya pong ginawa po kahapon, unfortunately, maling-mali po talaga yon. Dahil nagpakita siya ng reason para i-stop yung threat kasi nga naging threat yung kanyang ginawang action. So hindi sana nangyari kung
sana ay nanatili yung kanyang pagiging chill lamang at kalmado. Pero that brings us to the other point. Kasi mga ka-U3, ang sabi ng iba, oy, mentally challenged yun. Meron siyang, accordingly, ito yung kwento nila, may PTSD daw, may nawashak doon sa Marami. Okay, let's pretend that is really true. And I highly feel bad for people na meron pong mga ganun po na kondisyon. But I think it's also the best time for the family members to some ways intervene and let the person not bring a deadly weapon with him, knowing na ganun pala yung estado po ng pag-iisip po ng ating pong Army veteran. Kung ganun naman po pala, sana po ay nakontrol po natin yung mga family members natin na at least hindi magdala ng isang weapon, at alam na po natin na ang mga tao pong nagkokontrol ng mga checkpoints natin, ng mga lockdown points po natin, ay mga police na may weapon. So kung sila po ay may PTSD, may war shock po sila na kondisyon, hindi po ba nakaka-trigger po yun sa kapag inalaw natin yung family member natin na lumabas? So hindi po ako nagbi-blame po sa pamilya. In fact, I also sympathize with them. Sa totoo lang po, wala pong panalo po sa sitwasyon na ito. I feel bad for the police because I honestly think the police was just doing his job. He was protecting his life, he was protecting other people's lives dahil nung moment na yun, hindi naman sasabihin ng civilian ko ano ang laman ng kanyang bag. O yung laman ng bag ko, ID lamang ito. Posible kasi ang laman niya granada, and in that case, it was really a weapon, a deadly weapon at that. It was a gun. So yun po ang aking opinion dito. Medyo emotional tayo kasi po sa totoo lang, ang dami po talagang nagkukunwari. Madami nga nagpipretend na alam nila yung batas and rules of engagement. Sa totoo lang po, it's far from the movies that you have seen. Marami pong pulis po ang namamatay po sa Amerika at sa Pilipinas dahil po sa hindi po tamang pagresponde ng mga law enforcers sa mga split-second na mga desisyon na pwede nilang proteksyonan ang kanilang sarili at proteksyonan ang mga tao sa paligid. So, kaya po, wala pong nanalo dito sa sitwasyon na ito. Sana po maging lesson po to sa lahat na wag po tayong atin pong respetuhin ang atin pong mga police, ang atin pong mga law enforcers, atin pong itry natin yung best natin, wag po mag-cause ng conflict, ng violence, chill lang po tayo, at sumunod. Katulad nga ng sabi ni Fiscal Cañete, meron pong pagkakataon pagkatapos na huliin kayo, may mga legal remedies tayo. Kung gusto nyong kasuhan yung police, do that. Pero make sure na hindi muna sa ganitong sitwasyon na napakainit po ng tensyon ng sitwasyon na yun, na kung saan may baril na nakaharap sa'yo, do not try to play or do something strange in front of the police dahil po nasa kanila pong operations yan, kanilang procedure yan, na pwede nilang protektahan yung kanilang mga sarili. So, mga ka-U3, before we end, very very hot topic. So gusto ko pong ipakita sa inyo ang atin pong hashtag U3 question of the day. Sana po ay klaro po sa atin pong screen ngayon. Mali ba ang naging aksyon ng pulis sa nangyari po kahapon laban po kay Ginoong Winston Ragos? Ano pong masasabi niyo mga ka-U3 sa nangyari nga po kahapon? So, comment lang po kayo mga ka-U3. Lahat po ng inyong mensahe amin pong vina-value, pinapahalagahan. Magkaroon po tayo ng magandang diskusyon. At sa mga kakilala ko po na mga nakapagtapos po ng batas, mga nakapagtapos ng Bachelor of Laws, Juris Doctor, sa mga criminology students, sa mga criminologists din po natin, sa mga police. Comment naman po kayo. Pakita niyo po kung saan po natin pwedeng ma-improve pa ang procedure na nangyari po kahapon. At sa palagay niyo po ba tamang ginawa ng police o hindi? Lahat po ng inyong mensahe ay amin pong binabasa. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR and see you on our next videos. Paalam po. Peace! Mga ka-U3, dyan po nagtatapos ang atin pong episode ngayon patungkol nga po sa nangyari kahapon. Nakakalungkot po, bayani po, ang isa pong Army veteran po ang namatay po kahapon, nakakalungkot. Pero kinakailangan din po kasi natin ilagay po ang atin pong mga emosyon sa tamang lugar. Hindi po dapat tayong lumalaban. At kinakailangan nating sumunod na lang po kapag binibigyan po tayo ng order ng ating mga law enforcement agents po dahil po meron po silang mandato na kinakailangan protektahan kapag tayo po ay nagkaroon po ng erratic behavior. At sa totoo lang po, rest in peace po sa kanya at sa kanya pong pamilya. Pero
kinakailangan pong sundin po ang rules of engagement din po dahil hindi po madaling ang sitwasyon po ng pulis at panahon na yon. I don't think na mayroon pong overkill doon. Of course, para sa akin, it was justified. At sana po ay matuto po tayo. At aralin natin sa mga magaling po na mag-analyze sa Facebook. Siguro sana ito'y maging panahon po, opportunity na since nasa community quarantine tayo, aralin po natin ang batas. Intindihin po natin yung mga police procedures po, yung handbook po ng PNP. I will try to put that here in the description po para po meron po kayong mabasa patungkol po sa mga basic po na pag-handle po ng mga sitwasyon na ganito, mga threats po. At hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. Ingat po tayo palagi at sana po maging safe po tayo palagi sa atin pong mga tahanan. Peace. Bye-bye.